Hello mga kapangas! Welcome to my channel! Don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you! Yo, what's up mga kapangas? As usual, nandito na naman kami ulit sa Kakahuyan. Okay. Andito kami para kumuha ng panggatong. Siyempre, para makatipid na tayo sa gas. So, at bago yan, pag-subscribe naman po ng aming munting channel, Kapangas Manoy Manay. So, let's go! Yo, so ayun, andito na nga kami. Siyempre, kasama natin si Kapangas Billy. Kukuha kami ng panggatong para makatipid tayo sa gas. And then, if in case naman na mawalan ng gas, so hindi agad makabili, may sigurado tayong gagamitin. So ayan na si Kapangas Billy. Yan ang literal na pangat. So, dito mga kapangas, maraming mga pwedeng panggatong dito. So, medyo pag nakuha namin to, matagal-tagal din niya gagamitin namin. So, nood muna kayo and sana suportahan nyo ang channel namin. Thank you. Ganito talaga dito sa probinsya. Kailangan dumiskarte. So mga kapangas, may ano pala dito, may taniman pala dito ng ano, ng dragon fruit. So medyo matagal kasi kaming hindi nakapunta dito. Ngayon na lang. So hindi tayo pupunta diyan kasi baka mapagkamalan tayong ano, alam niyo na. So dito na lang tayo. Ganun sa mga kan. So, masdan nyo yung ano dito mga kapangas, yung view. Yan. Diyan sa baba na yan, diyan kami kumuha dati ng ano, bayabas. Yung malalaking bayabas. Pupunta tayo diyan mamaya. Siyempre, andito tayo sa Kakahuyan, hindi mawawala ang nyug. Yan. Nyug. Ito kasi mga kapangas, itong kahoy na to. Ito, maganda tong ano, yung tuyo niyan, magandang panggatong kasi ano yan, maapoy.
Kaya lang madaling mawala yung ano niyan, baga. So nung ano, medyo bata-bata pa kami, pumupunta kami dito. Ngayon na lang kami dito pumunta. So ayun mga kapangas, mamaya na lang ulit mangunguha kami muna ng ano, panggatong. So yan mga kapangas, yan yung nakuha na namin na ano, panggatong. Marami pa rito, kaya lang konti lang yung kukunin namin kasi ano lang yan naman yan, if in case na mawalan ng gas, hindi agad makabili. So at least may panggatong na tayo. At syempre andito tayo sa kagubatan, hindi mawawala dito yung ano, mga gulay na pwede nating mapakinabangan. Kaya lang ngayon di tayo mangunguha kasi may ano naman, may ulam naman mamaya. Ito, kung gusto nyong magtinola, ayan, may papaya dyan. So ayan na si Kapangas Billy, natalian na yung nakuha namin panggatong. Tapos iwan ko kung yung ano, nyug na nakita namin kung kukunin niya. Pero kung kukunin naman yun, akong magdadala nun. Siyempre wala tayong magawa, ito lang, magbibidyo lang tayo. So tara na mga kapangas. So ganito ang buhay sa ano, probinsya. Yan. So hindi na siguro kukunin yung ano, nyug. Next time na lang 'yan. Mga kapangas, pasensya na pala kayo sa video namin kasi medyo mahihain pa ako sa ano, camera, tapos hindi pa ako gaano kagaling mag-edit. So ngayon tsaga-tsagaan lang muna natin to. Wala pa tayong mga magagandang gamit, saka na lang yan. Ang importante, nakakagawa tayo ng video.
Ah, dali. Kapangas. Suportahan naman ang aming channel Kapangas para lagi kayong update sa aming mga video. May nakita si Kapangas bili na ano, kakao. Kukunin ata. Yan. Wow! Wow! Tapos may mga ano pa pala dito mga Kapangas, may mga pili pa pala dito. Oh. May mga pili pa dito. Sa sunod na video natin, baka ito naman yung i-content natin. Kukuha tayo ng ano, ng pili. Tapos mga Kapangas, please support naman yung ano, munting channel natin. Paki-subscribe naman po, tapos like and share na rin po para po madagdagan yung ano namin, subscriber. So ayan yung ano, ito yung puno ng pili. Ito yung puno ng pili. Ayan, maraming pili dito mga Kapangas. Sa mga nakakaalam nito. Siyempre mga nakakaalam nito, mga karamihan taga-probinsya. Masarap tong pasalubong. Ginagawa tong minatamis. So, hanggang dito na muna Kapangas yung video natin. Kasi tutulungan ko si Kapangas Billy na magbuhat ng mga nakuha naming panggatong. Wala naman palang kakwenta-kwentang tulong eh. Sana suportahan nyo kami. Please, subscribe po, like and share, and mag-comment na lang po kayo. Tapos, pasensya na po kung ganun nga yung sinabi ko kanina, hindi pa ako masyadong magaling mag-edit. Tapos mahihain pa ako sa camera, kaya ganito muna ako. So masasanay din kami niyan mga Kapangas. Sa susunod ulit, salamat.